Senator, pasensya na kayo kung itetay ko po yung time at pagkakataon na ito kung medyo mapahaba tayo ng bahagya kasi napakaganda po talaga ng mga sinasabi ninyo. Malinaw po sa amin ngayon yung proseso pala sa pag ng isang issue. Mm -hmm. At mukhang si cut po ito nitong si De La Rosa. Yes. Eh, conclusion po namin, may mali siya talaga. Sinambit niyo po kanina na bilang dating chairperson, ng uh, isang committee o ilang committee diyan sa Senado, e eh, tanong po namin ngayon, sa puling party po kasi nito pong uh, isinagawang hearing nitong si senador Ronald De La Rosa, tinanong niya po itong si Jonathan Morales kung kamusta ba siya, yung safety niya, at sumagot po itong si Morales na kung meron daw pong papatay sa kanya, in short, wala pong dapat ibang pagbintangan kung hindi si Pangulong Bongbong Marcos bilang isang chairperson, kasi yun po yung hinanakit namin eh. Ako in particular, yun po yung hinanakit ko. Okay lang po ba yun na isang chairperson ka tapos sahayaan mo yung isang resource person na bastusin ng Pangulo ng Pilipinas at pagbintangan ito sa harapan ng publiko ng ganun-ganun na lamang ko? Yun po, no? yung statement na, na yun, dapat ibigyan niya ng, pinahingan niya ng basis. No? Kasi alam niyo kung si Duterte, nung panahon ni Duterte yan, at may testigong magsabi nun, meron kang, meron kang history. Di ba? Yung Davao Death Squad, sa Davao pa lang, kilala na siyang ganoon Tapos nung panahon niya, di ba yung mga EJ case, patayan. Et, okay. pero dito kay President Marcos, wala kang nabalitaan eh. O nasinghot man lang. Ano? Kami nasa opposition kami nung time na, na nitong 2022, wala kaming isyong nilabas na itong si President Marcos eh may history nang nagpapatay siya ng tao. Apo. No? So, dapat doon kinorek niya 'yan. Kasi pwede may basis siya uh, na sabihin na hindi ganon yung presidenting nakaupo, no? So, 'yun nga. Uh, kaya nga makikita mo itong si si Bato Dela Rosa, ay binigyan niya talaga ng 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 uh, safe space ika nga itong Jonathan Morales to say um, what he wants to say diyan sa ano sa Senado no kaya um, ano pa yan uh, May kita natin yan in the weeks to come kasi ato uh, nag uh, nag o na sila eh. Apo. Now, Ah, uh, huhugot po tayo dito senator ng uh, politika na po ano kasi hindi po maikakaila sa amin na parte po ito ng politika. At sa paniniwala po namin, ang lehitimong iposisyon ay ang grupo pong inyong kinabibilangan. Bagamat sa ngayon, hindi po kayo ay do not kung active talaga sa sa lehitimong oposisyon. Pero sa tingin niyo po ba ito pong grupo nila Rodrigo Duterte ay pwede po nating tawaging lehitimong oposisyon or oposisyon man lamang. Kasi naguguluhan po kami dahil itong si Rodrigo Duterte, paiba-iba po sinasabi, hindi daw po siya oposisyon, yet mas masahul pa po yung sinasabi niya sa lehitimong oposisyon. Okay. Uh, ganito po, no? ikakategorize ko sila. Meron po kasi yung traditional uh, uh opposition, ito po ay yung nag-o-oppose ka sa mga polisiya nung sa amin noon nung uh, time po ni Duterte nag-o-oppose kami um, sa AKK policy niya, pro China policy niya at kung ano-ano pa no. So policy based po ang uh, ang ginagawa namin. Maaring hindi na intindihan ng mga kababayan natin yung at that time, pero kasi kung walang boses ng oposisyon ay eh, mananaig kung kung ano na lang ang gusto ng uh, mga nakapwesto na maari ikasama nung ating mga kababayan. So yan po ang role ng traditional opposition. Opo. Yan Opo. po ay ginagampanan ngayon nito ni Senator Risa Hontiveros. no? And in some uh, uh, some extent si Senator Coco Pimentel uh, kasi Opo. Opo. ano sila minority. Ngayon, sila ang ang uh, pagbabatikos nila ay sa tungkol sa mga pulisya, no? Para masigurado lang na yung mga pulisya ay eh, hindi kakasama ng taong bayan. Pero pag mga magagandang pulisya, kagaya nga ng sa West Philippine sea, si Senator Lisa Tiberos, ay kaano niya, ka kasangga niya si President Marcos sa pulisya na yon. So kumbaga ganon, kung saan okay di yun, supportan, kung saan hindi. You Pero itong kila Duterte, sila ngayon yung de facto opposition kasi napakalaki nila at napakalawak ng impluensya nila. Ngayon, sumasalungat sila kay President Marcos at sa kanyang administrasyon, hindi lang sa polisiya, kundi ang agenda nila ay ultimately para patalsikin yung Marcos administration at maiupo si Sarah Duterte. no Para ganon, ay maproteksyonan sila uh, sa kanilang mga uh, kaso, sa kanilang mga maling gawain at mapatuloy nila yung kanilang paghahari-harian dito sa ating bayan. So yun po yung agenda nila. Kaya yun po ang nakikita kong differentiation between si Senator Risa at other uh, members of the traditional independent opposition at yung de facto opposition ngayon na kampo nila Duterte. Bilang lehitimong opposition uh, Senator Trillanes, hindi naman po maikakaila na nangyari na po ito sa nakaraang kung kung saan ay, kayo, nga po ay uh, nagrebelde pasensya na po kayo sa salita ko dahil ang nang agaw ng kapangyarihan noon ay si Gloria Macapagal Arroyo at mukha pong uulitin po nila ito sa aming paniniwala by July 1 2024 onwards now as a legitimate opposition makakagarantiya po ba kami sa inyo suporta para sa kasalukuyang gobyerno kung tama at dapat lamang ang pinag-uusapan. Kasi dito po sa tinatawag niyo pong de facto opposition, mukhang wala po talaga kaming aasahan dito kung hindi aagawin po nila ang kapangyarihan kay Pangulong Bongbong Marcos. Okay, buti nga po na mention niyo na nagrebelde ako dati. Okay. Sabi ko nga, yung panahon na yon, talagang ang uh, may basis, ang basis po namin ay nung itong si si GMA hindi lang sa yung grabe ang corruption noon at oppression ko hindi nagconduct siya ng state-sponsored acts of terror no na yung mismong sandatahang lakas ang ginagamit to conduct uh, sabotage uh, activities nagpapasabog ng airport at kung ano-ano at yung isang kasamahan nga namin inutusan mismo maghagis ng granada sa isang mosque sa Mindanao para mag magkaroon lang ng ano no ng um, jihad na instigate ng ano so kumbaga yon ang nakita namin na hindi namin mandato na uh, gawin niya na patayin yung mga civilian kaya inilabas namin ito sa taumbayan yung mga issue na yun. kumbaga may basis kami to rebel against the government ngayon ako bilang dating rebelde at ganitong reformist mindset wala po tayong nakikita na basis para patalsikin ang Marcos administration maaring mag-disagree tayo sa mga mga polisiya here and there pero ganun talaga yon no sa public policy merong tamang polisiya uh, sa simula merong mga babatigos noon pero polisiya yon no pero hindi yung papatalsikin mo dahil tinalikuran yung mandato bilang uh, pangulo ng bansa na sinumpaan niya na susundin niya lahat ng mga nakasaad sa konstitusyon, respect for human rights etc na supposed to be nung panahon ni Duterte na yun ang hindi niya ginawa binenta tayo sa China talagang noknukan ang uh, corruption grabe ang human rights violations there was there were enough basis ano na talagang to impeach him to oust him pero Uh, hindi nga ginawa ng sandatahang lakas. Ngayon, wala tayong basis. Kaya doon po sa inyong tanong, eh, hindi tayo uh, sasama dyan po sa grupo ng mga makaduterte at uh, in fact, pipigilan po natin yan. At uh, in, in that sense, sasanib pwersa tayo sa administrasyon para siguraduhin hindi Uh, makapwestong muli ang mga Duterte at dadali na naman tayo doon sa mga panahon ng kadiliman. Yan, nabanggit niyo po yung pagsama, no po, Senator Trillanes kasi siguro best friend niyo po si Cayetano. <laughs> Pasensya na po kayo kung isisingit ko lang po si Alan Peter Cayetano dito. Lately po kasi nakita po namin nakasama po siya ng First Lady sa isa pong pagtitipon. At uh, isa po yata itong activity para po sa ikagaganda rin po ng ating bayan. Kayo po ba willing po sa mga ganong pagkakataon kung sakasakali pong magkaroon ng opportunity? Saka isang direktang katanungan po. Sinabi po ng ating Pangulong Bongbong Marcos na ang kanyang basihan sa pagsama sa kanyang administrasyon ay best among the best, hardworking, may malasakit at mayroong willingness na maglingkod sa bayan. May offer po ba sa inyo ang kasalukuyang gobyerno? Kasi marami pong nagtatanong, kayo po ba inaopera ng kasalukuyang gobyerno? O kung hindi naman, kayo po ba nag intend na tumulong at maging bahagi po ng administrasyong ito? nako, uh, paano ko ba sasabihin yan? No? Paano ko ba sasagutin ko yan? <laughs> uh, ganito po, kasi ayaw naman natin mang on the spot. Uh, uh -huh. let's just say na, ano no, Um, tayo po ay wala naman tayong masamang uh, masamang tinapay kay President uh, Marcos. kaya nga na sabi ko, on the contrary, meron tayong pinagsamahan. At uh, yun po, um, tutulong tayo kung saan, uh, kung hanggang saan tayo pwede makatulong para sa kibubuti ng bansa at uh, para mapigilan yung mga anumang balakin ng uh, Duterte camp para makabalik sa pwesto. So yan po ay uh, um, alam na yan ni President uh, Marcos, no? Alam niya yan. Um uh, pasensya Abos. na po, marami tayong hindi pwedeng Okay lang -e po. O. <laughs> uh, uh, ano na yan, na tayo dyan about uh, that. Ang kwan po natin is uh, itong na-mention nyo si Senator Caetano. Apo. Si Senator Caetano, while dikit yan kay uh, Duterte, the father, pero mortal na kaaway niyan si Sara. Ayaw rin yan oh, na yeah. mauupo. Ayaw rin yan na mauupo si Sara Duterte. No? Kasi Apo. alam niyang sasamain siya. Kaya, tsaka magaling din naman ano yan eh, uh, magtumbling-tumbling. So, <laughs> basat yung interest niya ay uh, protektado, ay gagawin niyan. So, yun po.